Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rose's Secret File. Si Rose na nagmahal kay JM pero nalaman niya na hindi lang pala siya yung babae ni JM kundi marami pala sila. 3 babae ang pinagsabay-sabay nito ni JM. Hanggang sa nakipag-iwalay siya, tapos ikinasal na tong si JM, pero nagkaanak naman sila ni JM. Tapos akala niya okay ang lahat sa kanila ni JM. Pinapili niya si JM. Sino pinili ni JM? Yung asawa niya. Pero nakareceive siya ng mensahe mula dun sa asawa ni JM na hiwalay na raw sila. And the truth unfolded. Na ito palang asawa ni JM nabuntis ng iba. Ano ba, karma ba yun ni JM sa lahat ng mga ginawa niya? Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Tambay Love. Kakaiba naman yung secret file mo sender. Kumbaga sa hinaba-haba ng prosesyon, dun pa rin pala ang balik ninyo sa isa't isa. Base sa kwento mo, nakabalik na sa'yo ang partner mong si JM. Kung ganun, patawarin nyo na ang isa't isa. Start a new beginning. At kalimutan na ang mga nakaraan. Tutal may anak din naman kayo. Focus na lang sa pagpapalaki ng anak ninyo. As a listener, hindi ko inaakala na kayo pa rin pala sa huli. Akala ko talaga endgame na sina Jessa at JM. Pero ang plot twist, nabuntis pala ng iba itong si Jessa. Sana ay maging worth it ang lahat ng sakit na naranasan ninyo sa relasyong ito. Magmahalan kayo bilang isang pamilya. Yun lamang po, Happy Tuesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Thank you so much, Tambay Love. Ito naman ang sabi ni Jobert. Mala-teleserye nga ang buhay ni Rose. Nakakahanga din yung pagpapakatanga niya kay JM. At least sa huli, nakamit niya ang gusto niyang mangyari. Good luck na lang sa pamilya ninyo. Shoutout po pala kina parang Alan Alvarez, parang Marlon Loyola, Marjun Estorgillo at Panyero Rosenio Mundas. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si DR. Napaka-complicated ng secret file ni Rose. Una, hindi niya alam na si JM ay may Bea tapos may Jessa pala. Ay, tapos napilitan palang magpakasal si JM kay Jessa dahil sa bantang magpapakamatay at udyok ng magulang nito. Pangatlo, nabuntis ng iba si Jessa kahit sila na ni JM. Honestly, wala naman talaga akong maipapayo kay Rose dahil complicated ang story niya. Ang wini-wish ko na lang talaga ay maging successful ang kanilang relationship ni JM kung nagkabalikan na nga sila. Eto naman ang sabi ni Jason. Lupit naman itong JM na to. 3 babae. Pero, in the end, worth it ang pagpapakatanga ng ating secret file sender na si Rose. Kayo pa rin talaga. Isipin nyo na lang ang pag-maintain ng healthy relationship ng inyong pamilya. Good luck sa inyo. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight, especially online. Hindi ko sure kung nakabalik na tayo on air, pero mukhang hindi pa. So online, eto na ang masasabi ko sa ating secret file sender. Walang matinong relasyon na nagsisimula sa kasinungalingan. Madalas pinipili natin na pairali ng puso, pero tandaan na merong rason ng Panginoon kung bakit binigyan niya tayo ng utak. Ito ay para gamitin din natin. Hindi naman natin kasalanan kung naloko tayo sa simula. Pero kasalanan na natin kung paulit-ulit natin itong pinahihintulutan.
We deserve what we allow, sabi nga nila. Rose, pinakita mo naman din sa amin na ang pagpapakatanga ay nagkakaroon din ng magandang bunga. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon applicable ito. Sinwerte ka rin talaga. Dito natin ma-apply yung sinasabi nila na kung kayo talaga. Kung kayo talagang nakatadhana, bandang huli magkakatagpo kayo muli. At nangyari nga yun sa inyo. Pero hindi lahat ng taong nagmamahal natatagpuan uli yung taong gusto nilang makasama habang buhay. Minsan hindi nagmamatch sa oras, sa panahon, sa pagkakataon. Pero nandun yung pagmamahal, nandun yung kagustuhan. Hindi ko lang sure talaga itong si JM kung totoo yung pagmamahal niya sa'yo. Sorry meron akong trust issues. Bakit? Sabi niya pinipili niya si Jessa Tapos biglang nung nalaman na nabuntis ng iba, hindi na niya pinipili si Jessa? Ay, parang naguluhan naman ako doon. Yung totoo, JM, ano talaga yung nararamdaman mo? Back up plan mo lang ito, si Rose? Na kung hindi nag-work yung sa inyo ng asawa mo, meron kang Rose na sasalo sa'yo? Ay, ang hirap naman nun. Para kay Rose ha? Ay pero kung sa bagay, tanga si Rose, so okay lang. Charot! With harot. Pero anyway, alam mo Rose, nandiyan ka na sa posisyon na yan. Nagmamahalan kayo kamo. Nito ni JM, nangyari na ang lahat ng mga pagkakamali, nangyari na ang lahat ng mga masasilimuot na pangyayari sa buhay ninyo. And it's time to start a new beginning. Refresh, recalibrate, renew, and rebuild the trust. Ang dami kong sinabi na letter R dun ha. Seryoso ako dun. Bakit? Kasi kung hindi nyo lahat gagawin yun, hindi kayo magkakaroon ng harmonious and healthy relationship ni JM. At magiging cycle lang ang lahat. Tandaan mo itong JM na ito, parang nasa DNA niyang magkalat ng lahi. Tandaan mo, 3 kayong pinagsabay-sabay niya. Kung hindi nyo mapag-uusapan yan, na dapat ikaw lang at wala ng iba, babalik at babalik kayo dun sa cycle na yon. Baka mamaya, hindi lang pala 3, maging 4 o 5 yan. O kaya 6, o diba? O 5, para first 5 sa basketball. Charot! With harot. Kaya Rose, maging matalino, baunin mo lahat ng mga natutunan mo doon sa relationship ninyo ni JM. Nang sa gayon, maging maganda ang bagong simula ng inyong relasyon ni JM, especially meron kayong anak. Linawin ang dapat linawin, tulad na lamang ng infidelity rather, ng cheating issues niya, paano marirebuild yung trust, paano yung magiging co-parenting style nilang dalawa, nito ni Jessa at nung isa pang babaeng nabuntis niya, paano niya magagawa ng paraan yung pagiging tatay niya ron, paano niya maipapadama yung pagiging tatay niya dun sa mga anak niyang yon. Napakahalaga ng pag-uusap na ito, yung malinaw, yung diretso, yung klarong-klaro. Nang sa gayon, malinaw yung magiging direksyon ninyo. Sabi nga, failure to plan is planning to fail. Ilang beses ko na itong sinabi sa programa ko. Failure to plan is planning to fail. Kapag nabigo kang magplano, siguraduhin mo na plano mong mabigo talaga. Ulitin ko pag nabigo kang magplano, abay, it's a recipe for a disaster. Yung plano mo talaga ay mabigo. So you have to plan para sa pamilya ninyo at sa kinabukasan ng anak
ninyo. And it all starts with transparency, clarity, and clear communication. Daming English, no? Ganado eh. Wow. Charot! With harot. Kunwari lang naman. Nakuha lang naman sa ChatGPT. Charot! With harot. Hoy, biro lang yun Anyway, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gonna say BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rose's Secret File. Metro's #1, Metro